Hello guys! Welcome back again to my channel. At this video ay gagawa tayo ng inspired look. So guys, number 1. Foundation. Siyempre, lagyan natin ang para magpantay sila sa ating face. The next ay ito yung foundation. Next ay press powder. Then ay maglagay tayo ng kilay guys. Yung kilay. Ito lang ang ginagamit ko guys, ng kilay. Yun lang. Ano siya guys? Ano kung magpilagay mo siya guys? Then next ay eyebrow. Ayun, eyebrow tayo guys. Ayun, eyebrow. Eyebrow ay gagamitin natin itong brown. Brown tayo guys. Ano ba siya nakita? Ng nose. Yan. Punta nose. Ito yung brown. Easy. Yan. Tamang sorry lang po guys. Tamang sana. And then, pick up. Punta guys. Eyebrow. Yan, mark. Eyeliner. Lagay tayo ng liquid liner.